welcome back to my channel, and in today's video mag-unboxing tayo ng Vivo Y15s. Ito siya. Diba? Ang ganda. Yan. Yan. Ito yung nabili ko sa pangalawang sweldo ko sa Y. Yan. Vivo Y15s. So, tara buksan natin. Ito yung casing. Transparent casing. Yes. Ito yung manual sa loob. Ito yung casing. Transparent. And this is it. I really love the color. Ash blue. Ang ganda. Ito yung sweldo ko sa second salary ko sa YT. So ito yung nabili ko fruit of my labor sa pagpupuyat. Ayan. Yes. So ito guys yung kanyang USB cord. Ito na charts. Charan! Actually, fan talaga ako ng Samsung. Pero gusto ko rin yung Vivo kasi friendly yung kanyang mga features. Ganda, diba? Cute siya. Cute ng color, gradient. Parang ano siya, ash blue. Ayan. Hindi ko pa siya nasa-set up. So, mamaya ko na siyang isi-set up. Ayan, pinakita ko lang sa inyo. Marami siyang mga features na ka-install na. Ayan. Nandito na lahat yung mga apps.
lalagyan ko na lang siya ng SIM card. O, diba? Pinaghirapan sa YT. Pangalawang sahod ko sa YT. Dito na punta. Nasira na kasi yung isa kong cellphone. So, ayan. So, yung isa pa rin vivo din. Diba? Kaya ang camera niya, guys. So, ganyan yung camera niya, dalawa. So, okay guys, that's all for today. And hope you enjoyed watching. And if you are new to my channel, please consider subscribing and hit the bell button for more videos and updates. Thank you. See you next time. Bye.